Welcome sa short video presentation ng Telepreneur Corporation. Ang Pilipinas ay pinaguriang tax capital of the world na kung saan alam naman natin na halos lahat ng Pinoy sa loob at labas ng bansa ay gumagamit ng load. Pero ang malaking tanong, kumikita ka ba sa iyong araw-araw na gastos? Ang malaking sagot ay no. Ngayon, gusto mo bang pagkakitaan ng matagal mo na at habang buhay mo pang pagkakagastusan na tinatawag na load? Kung ang sagot mo ay oo, para sa iyo ang video na to. Dito sa TPC, ang mission natin ay magsimulang kumita gamit lamang ang cellphone at habang naglo-load lang sa sarili. Marami na ang nabago ang buhay at kumita gamit ang system ni TPC. At ang kagandahan dito, tuloy-tuloy ang kanilang extra income dahil tuloy-tuloy din ang konsumo ng paggamit ng load. Ang Telepreneur Corporation ay na-establish noong March 2012. Ang head office ito ay matatagpuan sa 2nd floor, Lemon Square Building sa Quezon City. Kumpleto sa lahat ng legalities and permits si TPC na kung saan kampante ka na ang sasalihan mong kumpanya ay legal na nag-ooperate sa bansa. May binuo ang TPC na tinatawag na Consumer Empowerment Program kung saan magkakaroon tayo ng convenience, discount at extra income. Kung dati kailangan mo pang maghanap ng tindahan para makapag-load, ngayon kahit nasaan ka pa o kahit nasa abroad ka pa, pwede mo nang loadan ng iyong sarili. Magkakaroon ka at ang pamilya mo ng lifetime discount sa load at unlimited opportunity na magkaroon ng extra income. Sa isang negosyo para ito maging successful, kailangan mo i-identify ang market mo kung mayroon bang tatangkilik sa iyong produkto. Sa Pilipinas, si Smart, Globe at Sun ay kilalang kilala at araw-araw ginagamit ng milyong-milyong Pilipino sa loob at labas ng bansa. Kahit naka-postpaid at prepaid ka, pasok ka sa business ito dahil sa laki ng captured market. Mayroon lang tayong hinahanap ng mga taong qualified sa program. May kilala ka bang taong gumagamit ng load? Na willing matuto kung paano kikita ng extra income gamit ang cellphone? Yung action taker, positive pagdating sa negosyo, at ang importante ay yung makakatulong natin na gawin ng tama ang negosyo. Hindi ka na mahihirapan humanap ng mga qualified na tao dahil mismong kamag-anak, kaibigan, kaopisina, kakilala mo ay gumagamit ng load. Ito na ang tamang panahon para pagkakitaan naman natin ang matagal na nating pinagkakagastusan. Sa kahit anumang negosyo bago ka kumita, kailangan mong mamuhunan o mag-invest. Sa TPC, sa halagang 2,998 pesos lamang, maaari ka na makapag-load sa lahat ng networks. Hindi mo kailangang mamuhunan ng malaki para makapagsimula ng sarili mong negosyo. Sa silver package na 2,998, mayroon itong kasamang 50 activation credits for resellers, kits na may lamang 1 paper bag, 1 marketing brochure, 1 shoe brochure, 1 tarpaulin, 10 telco product code guide, 10 electronic product code guide, at personal website kung saan pwede ka mag-load gamit ang iyong website. At dahil ikaw ay system owner na, maaari ka na mag-load anytime, anywhere. Mayroon ka na din lifetime discount sa iyong personal load. At maaari mo nang ibenta ang iyong 50 activation code sa halagang 201 at magkaroon agad ng ROI o return of investment na worth 10,000 pesos. Dito pa lang, bawing-bawi ka na at magsisimula ka ng kumita ng extra income pa for sharing the business. Bukod sa instant income mo na 10,000, sa 2,998 na puhunan, maaari mo pa itong palakihin sa pamamagitan ng pag-share sa mga kakilala mo na gusto rin magkaroon ng lifetime discount sa load. Build your business structure. Lahat ng malalaking kumpanya dito sa Pilipinas at sa buong mundo ay ginagamit ang sistema na ito na kung saan kailangan mong humanap ng mga tao na makakatulong mo sa iyong negosyo. Direct referral bonus. Kapag na-share mo ang business na to sa mga kakilala mo at sila ay namuhunan din ng 2,998 para sa TPC system, ikaw ay makakatanggap ng 300 referral bonus. Nakatulong ka na, kumita ka pa. Unlimited ang referral bonus na ibinibigay ni TPC hanggat may kakilala ka na gustong magkaroon ng lifetime discount sa load at sila ay mag-subscribe. Ikaw ay makakatanggap ng 300 pesos referral bonus.
Mayroon ding indirect referral bonus na ibinibigay ang company up to the 10th level kung saan ikaw ay kikita sa mga maipapasok ng iyong mga referrals sa kanilang organization. Partnership bonus. Dito, dalawa lang ang dapat mong tandaan, Team A at Team B. Sa bawat mag-pair sa left and right organization mo, ikaw ay makakatanggap ng 700 pairing bonus mula kay TPC. Kahit hindi na ikaw ang nag-invite, basta may nag-pair sa Team A at Team B mo, ikaw ay makakatanggap ng 700 pesos. Unilevel bonus on loading. Kumita sa load consumption ng iyong organization. Kailangan mo lamang mag-maintain ng 7,000 regular or promo load consumption sa isang buwan para ikaw ay kumita ng 0.20% of personal rebates up to the 10th level. Unilevel bonus on transactions. Dito sa bawat transaction charges na dinideduct ay nag-aalat ang company ng 50% kung saan hinahati ito up to 10th level ng iyong organization. Ang kagandahan dito, hindi mo na kailangan maghintay pa ng 1 linggo para makapag-encash ng earnings mo. Kinabukasan, pwede mo na ito i-encash rekta sa iyong bank account or i-convert as load credit. At para maprotektahan ng company at hindi mag-overpay sa mga system owners, may binuong safety net ang TPC. Ang 100 pairs per level at ang 0.25 points every 5th pair, kung saan every ika-5 pairing bonus ay mag-earn ng certain points at maaari mong ipalit ng mga hot items gaya ng gadgets and even brand new car. Ang TPC ang fastest electronic loading ngayon with a special gateway for smart na 8724, no transaction fee charge. Pwede ka na magbenta ng load kahit wala kang extra regular load. Sa napakababang puhunan na 2,998 pesos at gamit lamang ang system ni TPC, maaari mo nang matupad ang iyong mga pangarap.